Reverend Fathers at mga minamahal kong kapatid kay Kristo. Bakit po tinawag ng Diyos si Victor Ocampo para magpari? Bakit taga-Angeles siya ay nagpari sa Bataan? Bakit taga-Bataan siya ay naging obispo sa Gumaka? Bakit siya sumakabilang buhay ng 71? Bata pa sa edad ng mga pangkaraniwang obispo. Bakit siya namatay ng bigla? Bakit namatay na hindi tayo nakapagpaalam? Bakit? Isa lang po ang sagot sa lahat ng aking tanong na ibinigay sa inyo. Mystery. It is a mystery of our faith. Kung paano siya naging pari, bakit siya naging pari, bakit siya napunta sa Bataan, bakit siya ipinadala sa Gumaka, ang lahat lang ng ito mayroong isang paliwanag. Mystery of God. Kung papaanong ang pagmamahal ay misteryo, ang buhay ay misteryo din, ang kamatayan ay misteryo din. Yung biglang pagpanaw ni Bishop Vic ay paalaala sa atin yung tiyak na katotohanan na tayong lahat ay mamamatay. Death is the most certain thing that will happen to all of us. And yet death is also the most uncertain. Hindi natin alam kung papaano, hindi alam kung saan, hindi alam kung kailan, hindi alam kung sino ang makakasama natin kapag tayo sumakabilang buhay sa huling hininga. Pero isa ang totoong totoo, tayong lahat mamamatay sa lupang ito. Sa kanyang kamatayan, itinuturo pa rin sa atin ni Bishop Vic na maraming bahagi ng ating buhay ang mananatiling misteryo na walang paliwanag, walang dahilan, walang analysis, walang basehan. Sa kailangan lang nating sabihin, Panginoon, kung ito po ay galing sa inyo, Amen. Ang kanyang kamatayan, ang kanyang pagkapari, ang kanyang buhay ay misteryo ng Diyos. Pangalawang tanong ay, bakit naman biglang-bigla? Kausap ko si Father John, ilang oras lang magkasama kami. Sabi niya, ilang oras lang nagpunta pa kami para maglakad ng ilang papeles. Bakit ganun kabigla? Pwede naman ho kasing na-COVID si Bishop Vic. Pwede naman kasing magka-cancer o maaksidente. Pwede rin namang maratay sa karamdaman ng mahaba. Pwedeng lahat to mangyari. Pero ang kalooban ng Diyos ay ng ilang minuto lamang ay lumipat na siya agad, tumawid na siya agad mula lupa hanggang langit. Ano ang dahilan ng lahat ng ito? Ang pangalawa po ay mercy. Awa ng Diyos. Awa ng Diyos na hindi na siya naratay, hindi na siya inistorbo ng mga karayom at tubo. Awa ng Diyos na hindi siya malungkot na sumakabilang buhay sapagkat wala nang dumadalaw o parang nakalimutan o ipinagbabawal. Death for Bishop Vic at that moment was a gift of God's mercy. It was as if the Lord ran with him, jogged with him, exercised with him, did push up with him, and then the Lord said, tama na, pagod ka na, pahinga na tayo, sama ka sa akin. Sapagkat sa akin ka lang talaga mapapahinga. Hindi ka mapapahinga sa Gumaka. Hindi ka rin mapapahinga sa Angeles. Hindi ka rin mapapahinga sa Bataan.
Sa akin tiyak ko, pahinga ka, at pahingang walang hanggan, ang kamatayan ay biyaya ng awa ng Diyos. Death is a mystery. Death is also a gift of mercy. Pero sa edad na 71 at halos ay kasisimula pa lang ang buhay bilang obispo, natatandaan ko ho, marami sa inyo dito, nandito rin, pumapalakpak, tuwang-tuwa tayo ng ordinang obispo, si Bishop Vic. Ako rin po ang nagbigay ng homilya, nagpatong din ako ng kamay sa kanya, bagamat mas bata ako sa kanya sa edad, mas matanda ako sa kanya sa pagka-obispo, at nakipatong ako ng kamay sapagkat pagdiriwang yon. Pero tapos na yung kanyang pagiging obispo dito sa lupa, magpapatuloy siyang maging obispo sa kabila, sapagkat ang obispo, ang pari, ay magpakailanman. Tapos ang kanyang misyon dito sa lupa, subalit ang misyon na sa ating tingin ay hindi natapos, o kaya ay bitin, o kaya mayroon pang ibang pangarap na dapat tuparin, ang kanyang kamatayan sa atin ay nagbibigay ng pangatlong M, mission. We will honor Victor Ocampo not with flowers, not with candles, not with eulogies. We will honor Victor Ocampo by continuing the mission that he started here on earth, that he will continue in life everlasting, his mission here on earth to be saints in the Diocese of Gumaca, to be saints in the Church. 71, hindi pangkaraniwang lumilipat sa kabilang buhay ang pari o obispo. Subalit yun ang kalooban ng Diyos, misteryo ng pananampalataya. Misteryo ng pananampalataya, awa ng Diyos, kaya naganap. Subalit sa hapong ito, sa aking paalam kay Vic, gusto ko ring sabihin sa kanya, pahinga na, kami na ang bahala dito. Ikaw na rin ang bahala sa amin sa kabila. Pahinga na, Vic. Pahinga na, Bishop Vic, sapagkat alam ko na ang Diyos na makapagbibigay lang sa atin ng pahinga ang tatanggap sa iyo sa buhay na walang hanggan. Totoo nga siguro, Vic, masamang damo matagal mamatay. Totoo siguro. At alam naming hindi ka lamang mabuting damo, mabuting gulay, mabuting pari, mabuting pastol. At alam ko na wala ka namang ibang pupuntahan. Kami hindi pa tiyak. Ikaw tiyak na. At sa tahanan ng Ama, ipagdasal mo kami at sana'y magkita-kitang muli.